Dahil natanggal ako sa trabaho ng biglaan at may tinutustusan akong inang may sakit, kaya naman pinilit kong maghanap ulit ng mapapasukan. Wala akong pakialam kahit saan ako mapadpad, kaya nga lang ay sadyang minamalas lang talaga ako mga kalakbay. Dahil halos lahat ng inaplayan kong trabaho ay hindi ako natanggap dahil sa mababa lang ang pinag-aralan ko at ang iba naman ay walang bakante o kaya naman sa unang tingin pa lang nila sa akin ay umaayaw na. Dahil rin siguro sa itsura ko. Aaminin ko po, hindi naman ako kagwapuhan noong kabataan ko pa. Kaya sa tuwing nag-a-apply ako ng trabaho, tulad ng mga tindero ay palagi na lamang akong inaayawan. Kaya naman isang beses inaya ako ng matalik kong kaibigan na si Jeric na mag-apply ng trabaho sa isang karinderya. Nangangailangan raw kasi iyon ng 2 trabahante at may kalakihan rin daw ang sahod at libre pa ang pagkain. Natuwa naman ako nang malaman ko iyon, kaya't sinunggaban ko na kagad ang alok niya. Subalit ayon pa sa kaibigan ko, ang lugar na pag-a-applyan namin ay isa iyong bantog na iniiwasang karinderya sa liblib na baryo. Pero dahil sa kailangan ko ng mapapasukan, hindi ko na inintindi pa ang sinabi ng kaibigan ko. Basta't ang mahalaga sa akin ay makapagtrabaho ako at kumita ng pera. Nang sa ganon ay may pangtustos ako para sa gamutin ng aking ina. Subalit hindi ko lubos sa kalain na ang pambabaliwala ko palang iyon sa mga sinabi ng kaibigan ko ay ang siyang kamuntikan na magpahamak sa akin. Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako nga pala si Lloyd. Nakatira dito sa lalawigan ng Antique. Nangyari ang karanasan kong ito taong 1989. Kasalukuyan pa kaming naninirahan noon ng aking pamilya sa isang nayon sa Antique. Hindi naman liblib na masyado ang bahay na tinitirhan namin. Magkapit-bahay lamang kami ni Jeric at saktong nawalan rin siya ng trabaho ng mga panahong iyon. Kaya naman noong nabalitaan niya na nangangailangan ng trabahante sa isang karinderya na nasa Karatig baryo ay sinabihan niya ako. Tuwang-tuwa naman kaming 2 ng kaibigan ko noong matanggap rin kami kaagad sa karinderya. Ngunit napawi ang sayang nararamdaman namin nang ilibot ko ang paningin sa buong paligid. May kalayuan kasi ang mga kabahayan at parang nakikinikinita kung wala naman yatang taong nagagawi sa karinderyang iyon. Dahil sa bukod sa wala na akong nakikitang kabahayan, ay napakatahimik pa ng buong paligid. O mga iyo, alam niyo na ang gagawin ninyo. Hindi niyo naman kailangan na magpakapagod dito sa karinderya. Ang gagawin niyo lang ay tumulong-tulong dito. Wika pa ng matandang si Mang Isko, ang may-ari ng karinderyang papasokan namin. Noong unang araw na ipinapaalam niya sa amin ang mga dapat namin gawin, ay doon ay napag-alaman ko na nasa edad mahigit 60 na siya. Opo Mang Isko, makakaasa po kayo sa amin. Tugon ko at iginala ang paningin sa loob ng karinderya. Sinabi naman ni Mang Isko sa amin na 10:00 ng umaga ang aming pasok at uuwi kami ng 6:00 ng hapon. Dahil ayon pa kay Mang Isko, pagsapit ng 7:00 ng gabi ay darating ang kanilang mga bisita at ayaw na ayaw niyang naroroon pa kami sa karinderya sa oras na magsipagdatingan ng kanilang bisita. Bisita po? Pero pwede naman po kaming. Kaya lang ay hindi ko na naituloy pa ang sasabihin na gusto sana naming tumulong mag-asikaso sa mga bisita para naman sa ganun kahit papano ay maging maganda ang tingin sa amin ni Mang Isko. Subalit biglang sumabat ang matanda. Sinabihan niya kaming mahigpit niyang ipinagbabawal na abutan kami ng 7:00 ng gabi sa karinderya nila. Kung ayaw ninyong sumunod sa patakaran ko, ngayon pa lang sabihin niyo na sa akin. Wika niya sa nanlalaking mga mata. Pasensya na po Mang Isko. Susunod na po kami sa mga patakaran ninyo. Agarang kong wika. Dahil baka mamaya ay magbago pa ang isip ng matanda at hindi na kami papasokin. Kung ganoon ay sige bukas pwede na kayong makapag-umpisa. At isa pa nga pala, huwag kayong pupunta sa likurang bahagi ng karinderya kahit anong mangyari. Tandaan nyo, isa ito sa mga pinakadapat pakatatandaan ninyo. Dagdag pang wika ni Mang Isko. Tapos ay ipinakilala niya kami sa kusinero nilang si Mang Teban at sa anak niyang dalagang si Mira. Umaalalay rin si Mira sa may kusina.
Kaya't huwag na raw kaming pumunta sa may lutuan at hayaan naming si Mira at Mang Teban na lamang ang maglabas-masok sa may kusina. Sige na mga iyo, makakauwi na kayo. Bumalik na lang kayo bukas para sa unang araw ng trabaho ninyo. Turan sa amin ng matanda. Nagpasalamat naman kami ni Jeric sa matanda. Pero sinulyapan ko pa ng isang beses si Mira bago kami tuluyang umalis noon. Tol, nakita mo ba yung anak ni Mang Isko? Ang angas, napakaganda niya. Wika sa akin ni Jeric na halatang kinikilig pa. Nababaliw ka na ba, Tol? Anak pa talaga ng magiging amo natin ang pagdidiskitahan mo. Wika ko sa kanya. Naku Lloyd, wag mo nga akong pinaglololo ko. Kunwari ka pang hindi interesado kay Mira. Pero ang totoo niyan, halos maputol na ang leeg mo kanina kakatingin sa kanya eh. Tugon ni Jeric at paberong binatukan ako. Sinabi ko naman sa kanyang tumigil na dahil nagkakamali siya ng inaakala. Isa pa, hindi ba siya natatakot kay Mang Isko? Dahil kung titigan kami kanina, akala mo itataob kami ng buo. O siya, sige na Lloyd, kunwari wala na lang akong nakita. Tsaka bakit naman kailangan nating matakot dun sa matanda? Uugod-ugod na yon. Tugon muli sa akin ni Jeric habang nakangisi. Hanggang sa nagpatuloy na kaming maglakad para makauwi na. Kinabukasan sa unang araw namin ay naging abala kami ni Jeric sa pagtatrabaho. Samantalang si Mira naman ay maya't mayang pumapasok sa may kusina para ihatid ang mga hiniwa naming pansahog. Mang Isko, wala po ba kaming hihiwaing karne? Tanong ko sa matanda. Sandaling tumingin sa akin ng diretso ang matanda bago nagtanong kung bakit ko itinatanong sa kanya kung wala kaming hihiwaing karne. Kasi po malapit na pong matapos itong hinihiwa naming mga pansahog. Baka sakali ka kung may ipapahiwa pa po kayong karne dyan. Pagpapaliwanag ko sa matanda. Wala na. Kung ano lang ang binigay ko sa inyong trabaho, yun lang ang gagawin ninyo. Kung wala na kayong gagawin, doon kayo sa labas ng karinderya at magwalis-walis. Paasik niyang utos. Sige po Mang Isko. Pag-aalanganing tugon ko at medyo napahiya pa ako ng bahagya dahil kalalabas lang ni Mira sa kusina at tinignan niya ako bago kinuha ang gulay sa lamesa. Nang matapos nga kami sa ginagawa ay lumabas na kami ng karinderya para maglinis. Pasado 12:00 na ng tanghali pero wala pa rin kumakain sa karinderya. May mga nakikita naman akong pailan-ilang dumara ang tao pero hindi sila pumupunta sa karinderya para kumain. Dire-diretso lang sila ng paglalakad. Bakit kaya wala man lang kumakain dito sa karinderya? Hindi ba nalulugi sila Mang Isko? Napakarami ng niluluto pero ni isang customer ay wala man lang kumakain dito. Tanong ni Jeric sa akin sa mahinang boses. Hindi ko nga rin alam pero hayaan mo na Tol. Ang importante ay sasahod tayo ng tama. Gawin lang natin ang trabaho natin. Tugon ko naman kay Jeric. Ay nako Tol, kahit na nakakapagtaka rin kaya. Alam mo yung tipong kapag may dumara ang mga tao, napapatingin sila dito sa karinderya. Tapos nagbubulungan sila. Muling saad ni Jeric. Di ba Tol, hindi mo ba natatandaan na noong bago tayo mag-apply ng trabaho, sinabi mong iniiwasang karinderya itong papasukan natin? Baka naman may alam ka kung bakit tinatawag na iniiwasang karinderya itong pinagtatrabahuan natin. Tanong ko naman kay Jeric. Sinabi niya namang mali raw niya. Basta iyon lang daw ang sinabi ng mga taong napagtanungan niya noong minsan nagawi siya malapit sa may karinderya. Kaya lang Tol, hindi ko naman naitanong kung bakit iniiwasan ang karinderyang ito. Tugon muli ni Jeric. Naputol naman ang pag-uusap namin ni Jeric nang tawagin kami ng Mang Isko dahil may iuutos raw siya sa amin. Sa totoo lang mga kalakbay, naging maayos naman ang pagtatrabaho namin ni Jeric sa karinderya ni Mang Isko. Kahit na tagahiwa lang kami ng mga pangrekado at tagahugas ng mga pinaglutuan. Kinabukasan ay pasado 8:00 pa lang ay nagtungo na kami ni Jeric sa karinderya. Mahigit 1 oras kasi ang nilalakad namin papunta sa liblib na baryo. Wala naman kaming ibang nararamdaman noong una at talagang normal na karinderya lamang iyon. Pero ang ipinagtataka lang namin ay paisa-isa lang ang customer na dumarating.
Sa bilang ko nga ay nasa 10 katao lamang ang kumakain palagi araw-araw. At ito pa mga kalakbay, paulit-ulit lamang ang 10 customer na matatanda ang kumakain sa karinderya. At kung makakain nga ang mga ito ay aakalain mo mga gutom na ani mo'y ilang linggong walang kinain. Pero kabilin-bilinan rin sa amin ni Mang Isko na huwag kaming tumikim sa mga putahing para sa customer dahil may nakabukod naman pagkain at iyon lamang ang kakainin namin. Kahit na minsan ay natutokso na ako at takam ng tikman ng mga putahing nakaahain para sa mga bibiling customer ay pilit ko na lamang pinipigilan ng tukso. Inisip ko na lang na kapag tumikim ako ng patago at nalaman ni Mang Isko ng anak niyang si Mira, katapusan ko na. Matatanggal na ako sa trabaho at maghahanap na naman ako ng panibago. Tiyak ay pahirapan na naman tulad ng dati. Hanggang sa tumagal na kami ng 1 buwan sa karinderya. Pero sa kabila ng tagal namin, ni isang beses hindi pa kami nakakapunta sa likurang bahagi ng kainan. Parati kasi itong sarado at 2 tao lang ang nakakapunta doon. Sa tagal din namin roon, ay ni isang beses hindi din kami kinakausap ni Mira at ang kusinerong si Mang Teban. Tanging si Mang Isko lamang ang kumakausap sa amin kapag may iniuutos ito. Pansin ko rin na mailap si Mira sa amin. Sa tuwing natatapos siyang mag-asikaso, ay agaran siya nagtutungo sa likuran. Tapos ay bihira na ito kung lumabas. Kahit tanungin at kausapin namin siya, ay bigla lang kumagsalita na para bang napakamahal ng mga letrang bibigkasin niya. Bago naman mag-alas 6 ng gabi, ay nagsasara na si Mang Isko ng karinderya at tanging ang pintuan sa gilid parap sa talahiban lamang ang iniiwanang bukas. Pinapaalis niya na rin kami kagad pagkaabot ng sahod. Hindi naman na ako nagtatanong pa dahil baka nga mga pribadong bisita nila Mang Isko ang sinasabi niyang bisita tuwing gabi. Baka kako kamag-anak o kaya'y mga kaibigan na ayaw magpa-istorbo at makakita ng ibang taong palakad-lakad sa loob ng karinderyang iyon. Hanggang sa isang araw, hindi nakapasok si Jeric sa karinderya dahil sa biglaang pagkakasakit. Kaya naman mag-isa akong pumasok. Pagkarating ko ay naabutan kong nag-aayos na ng mga lulutuin si Mira. Magandang araw po sa inyo Mang Isko at Mira. Bati ko sa kanila. Nasa tabi ng lamesa kasi si Mira at nag-aayos ng mga lulutuin. Samantalang si Mang Isko naman ay nagpupunas sa ibang mga lamesa. Mabuti naman at dumating ka na, iho. O siya, tulungan mo na dito si Mira dahil pupunta pa kami ni Teban sa palengke. Salubong sa akin ni Mang Isko. Samantalang hindi man lang ako tinapunan, maski ni isang sulyap man lang ni Mira. Abay, teka sandali. Nasaan ba ang kaibigan mo at hindi mo kasama? Mahuhuli ba siya ng pasok? Tanong sa akin ni Mang Isko. Sunod-sunod naman akong umiling at sinabing hindi makakapasok si Jeric. Dahil inabutan kami ng ulang kagabi at tinarangkaso siya. Baka bukas pa siya makapasok o sa susunod na araw. Ganoon ba? Siya, sige halika na rito at kumilos na. Huwag kukupad-kupad, sayang ang pasweldo ko sa'yo. Anya pa ng matanda na sa palagay ko naman ay nagbibiro lang siya. Sige po Mang Isko, ako na pong bahala dito maglinis. Tugon ko at isinabit ko na nga sa sabitan ng bitbit kong bag. Nang maayos ko na ang mga gamit ko, ay saka naman umalis si Mang Isko kasama ang kusinero nito. Inumpisahan ko na magpunas at linisin ng mga lamesa at upuan. Nang matapos na ako ay lumapit ako kay Mira at tinulungan siya maghiwa ng mga pansahog. Habang naghihiwa ako ng rekado ay seryoso lang si Mira sa ginagawa niya, na para bang wala itong kasama at hangin lamang ako. Tumikhim pa ako at bumuelo bago nagsalita. Mira, tawag ko sa kanya. Hindi niya pa rin ako pinapansin at patuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa. Kahit na sa pakiramdam ko ay napapahiya na ako. Pero hindi pa rin ako sumuko. Sinubukan ko pa rin mag-isip ng sasabihin para mabasag ang kanyang katahimikan. Mira, ano ang susunod kong gagawin? Tanong ko sa kanya pa lang ako tinapunan ng tingin. Sa maikling tugon niya ay sinabihan niya akong lahat ng pansahog na nasa harapan ko ay hiwain ko na. Tapos ay nagpatuloy na naman sa ginagawa. Dahil naman sa ikli ng tugon niya, ay hindi ko na lamang pa siya sinagot.
at minadali ko na lang ang paghihiwa ng mga pangrekadong nasa harap ko. Pero sa isip-isip ko, napakasungit niya naman. Siguro ay may buwa ng dalaw siya, kaya ganun na lamang kung magsungit o baka naman. Hindi pa man ako tapos magsalita sa isipan, ay muli niya naman akong tinapunan ng masamang tingin. Biglang sumikdo ang aking dibdib, kaya naman minadali ko na ang ginagawang paghihiwa. Sa pagmamadali ko ay aksidente kong nasugatan ng daliri ko. Agad ko namang nabitawan ang hawak kong kutsilyo at nasa po ang daliri kong tumutulo na ang dugo. Kamuntika naman akong mapasigaw nang biglang hablutin ni Mira ang kamay ko kung saan naroon ang daliri kong may sugat at agaran itong sinipsip. Napangiwi naman ako sa ginawa niya at nakita ko pang nanggigil siya ng bagya sa pagsipsip, tapos ay sunod-sunod na ang kanyang paglunok. Bigla akong natakot sa ginawa ni Mira, kaya naman mabilis ko nang hinablot ang kamay ko at tinakpan ang sugat ang daliri ko. Tila natigilan naman ang dalaga at napawika na lamang na mag-iingat raw ako sa susunod. Sabay talikod at nagmamadaling pumunta sa may kusina. Hindi ko alam ng mga oras na iyon kung namalikmata lang ba ako o totoo ang nakita ko. Nang tapunan kasi ako ni Mira ng tingin bago lumiko sa likuran, ay nakita kong biglang nagbago ang itim nitong mga mata na animoy naging mata ng pusang nagbabaga. Bagya pa akong napatras at nagulat. Pero nung akmang susundan ko na siya sa may kusina, mabilis nang naglakad ang dalaga papasok. Isa pa ay pumasok na rin sa isipan ko ang mahigpit na habilin sa amin ni Mang Isko na huwag kaming papasok ni Jeric sa may kusina. Dahil sa oras na suwayin namin ang patakaran niya, hindi siya magdadalawang isip na tanggalin kami sa trabaho. Makalipas naman ng mahigit pang isang oras, ay dumating na si Mang Isko at Mang Teban. Dala-dala ang iba pang lulutuin nila. Lumipas ang maghapong iyon, hindi na naman ako pinansin ni Mira. Kaya naghanap na lang ako ng pwedeng gawin. Hanggang sa noong sumapit ang mahigit 6:00 ng gabi, medyo natagalan ako sa pagsasara dahil mag-isa lamang ako noon. Pero nung palabas pa lamang ako ng karinderya, nang biglang may pumasok na lalaking may mahaba at buwagahag na buhok mula sa pintuang nakaharap sa talahiban. Unang tingin ko pa lang sa lalaki ay masasabi ko na parang nababaliw yata iyon. Dahil panay ang pagpitik ng ulo noon na para bang manok at umaamoy-amoy sa kawalan. Lalapitan ko na sana ang lalaki para tanungin kung kakain ba siya o isa ba siya sa mga customer nila Mang Isko sa panggabi. Subalit bago pa man ako makakbang ay may kamay nang humablot sa akin at mabilis na akong hinatak palabas ng karinderya at halos makaladkad ako noon. Noon nang tignan ko kung sino ang humatak sa akin ay si Mira pala iyon. Halos lakad takbo na ang ginawa nito makalayo lamang sa karinderya. Sandali lang Mira, bakit mo ba ako hinahatak? Tsaka pwede bang magdahan-dahan tayo sa paglalakad? Ang bilis kasi ng mga hakbang ng paa mo at dinaig mo pa ang lalaki kong maglakad. Pigil ko sa dalaga. Ngunit hindi niya ako pinakinggan. Salip ay nagpatuloy lamang siya sa paglalakad. Noong hindi ko na matanaw pa ang karinderya, ay saka pa lamang siya huminto at hinarap ako at binitiwan ng kamay. Sa pagharap niya ay napansin kong napakadilim ng mukha niya at hindi makatingin ng diretso. Inulit ko ang tanong ko sa kanya kanina kung bakit ang bilis niyang maglakad at halos kalad ka rin ako. Hindi naman niya sinagot ang tanong ko. Salip ay sinabi niya sa aking umuwi na ako at sa susunod ay huwag na huwag ako magpapaabot pa ng 6:00 ng gabi sa karinderya nila. Ngayon lang naman ako inabot ng mahigit 6:00 eh. Mag-isa lang kasi ako naglinis at nagsara. Pasensya na Mira. Paghingi ko ng paumanin sa kanya. Dahil ang usapan naman talaga, saktong 6:00 ng gabi ay dapat nakalis na kami sa karinderya. Dahil sila Mang Isko na raw ang bahalang mag-asikaso sa mga darating na bisita. Sige na Mira, alis na ako. Bumalik ka na sa may karinderya. Uwi ka ako sa kanya. Hindi naman siya nagsalita. Bagkus ay tumalikod na siya at naglakad ng pabalik sa may karinderya. Kahit na naguguluhan ako sa kakaibang ikinikilos ng dalaga, ay hindi ko na lamang binigyang pansin iyon. Pero ang hindi ko nakakalimutan talaga ay ang reaksyon ng lalaking kapapasok lamang sa may karinderya. Hanggang sa kinagabihan nga noon ay hindi ako gaanong nakatulog. Paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko ang kakaibang ikinilos noong lalaki.
Naisip kong baka mamaya ay baliw pala iyon at baka mapaano sila Mira. Pero bakit ako nag-aalala? Nandun naman si Mang Isko at Mang Teban. Sigurado namang hindi nila hayaang may makapasok na baliw sa karinderya. Sambit ko sa aking sarili at pilit na ipinipikit ang mga mata. Nang mga sumunod na araw ay balik na naman sa dati. Malamig na naman ang pakikitungo sa akin ni Mira at kung hindi nga kinakailangan ay hindi ako kakausapin. Hanggang isang araw noon na magkakwentuhan kami ni Jeric. Tol, wala ka bang napapansing kakaiba sa pinagtatrabahuan natin? Ako kasi meron eh. Alam mo, sa totoo lang, nahihiwagaan talaga ako. Wika ni Jeric. Sinulyapan ko naman ang kaibigan ko at tumango at sinabing maging ako man ay nahihiwagaan rin talaga sa mag-amang si Mira at Mang Isko. Kahit ang kusinero nilang si Mang Teban ay ganun rin, ni halos hindi nga lumalabas sa kusinang iyon. Parang masasabi mo tuloy na napakarami nilang customer tuwing gabi. Paano ba naman kasi? Napakarami palaging niluluto ni Mang Teban. Samantalang iilan lamang ang kumakain sa araw. Isa papansin ko walang natitirang pagkain kinaumagahan. Halos lahat ng kalderong nakalagay sa lamesa ubos na ang laman. Hindi kaya may malaking lihim na sikreto ang karinderyang pinagtatrabahuan natin? Anong ibig mong sabihin, Jeric? Kunot noong tanong ko sa kanya. Ang ibig ko lang sabihin, tol, hindi kaya mga sindikato ang customer nila tuwing gabi? Yun bang mga bumababa galing sa kasulok-sulukan ng bundok? Tugon ni Jeric habang nanlalaki ang mga mata. Tigilan mo na nga yung mga sinasabi mo, tol. Wala namang katuturan yan. Tara na, bilisan na natin maglakad. Wika ko kay Jeric. Sa pagpapatuloy ng paglalakad namin, ay panaka-naka akong nakakaramdam ng kakaiba. Yun bang parang may hayop na nakasunod sa amin mula sa gilid ng daanan sa may talayban. Saktong napakadilim pa naman ng gabing iyon. Tol, parang may nakasunod sa atin. Ikaw ba, nararamdaman mo ba? Tanong ni Jeric sa akin. Tumango naman ako bilang pagsang-ayon sa sinabi niya. Hindi ko rin maintindihan ang aking sarili ng mga sandaling iyon, sapagkat nagtataasa na ang mga balahibo ko sa batok. Natigil na lamang ang aming kakaibang nararamdaman noong makarating na kami sa mga kabahayan. Pero dahil sa namuong kuryosidad naming dalawa ng kaibigan ko mga kalakbay, napagplanuhan naming palihim na pasukin ng kusina ng karinderya kapag umalis sila Mang Teban at Mang Isko para mamalengke. Hindi kasi kami mapalagay kung ano nga ba ang lihim nila. Bakit hindi kami pwedeng pumasok sa kusina? Isa pa, sino-sino ang mga bisita nila tuwing gabi? At bakit napaka-misteryoso nilang tatlo? Bahala na pre, matanggal na kung matanggal sa trabaho. Minsang sambit ko pa sa kaibigan ko. Noon kasing wala kaming pasok ay naisipan namin magtanong-tanong kung bakit walang mga taga-roong kababaryo ang kumakain sa karinderya. Sinabi naman ng isa sa mga napagtanungan namin na bantog na mga aswang ang may-ari ng karinderya at tanging mga aswang lang rin ang kanilang mga customer na nanggagaling pa sa iba't ibang lugar. Nagwika naman ako na kung bantog na mga aswang ang may-ari ng karinderya, bakit hindi nila pinapalaya sa baryo? Wala kaming katibayan at kung sakali mang mayroon, alam naman nating hindi maniniwala ang mga pulis. Isa pa, hindi naman sila na may merwisyo dito sa baryo namin. Kaya hanggat wala silang ginagawang masama, makikisama kami ng maayos sa kanila. Pagpapaliwanag ng matandang lalaki. Aniya pa, umalis na kami sa karinderyang pinagtatrabahuan bago pa mahuli ang lahat. Simula nga noon ay naging mapagmasid na kami ni Jeric. Baka kasi mamaya ay pinapakain na pala kami ng karne ng tao o kung ano pa man. Hanggang isang beses noon mga kalakbay, kakagaling lamang nila Mang Teban sa pamamalengke. Buhat-buhat ang sakong may lamang karne ay ibinaba niya muna ayon sa gilid ng karinderya dahil kinukuha niya pa ang ibang mga pinamili. Pagkaalis niya ay dali-dali naming nilapitan ni Jeric ang sako at hinawi iyon. Ilang sandali pa ay nanlaki ang mga mata ko at nasapo ang bibig ko nang makita ko ang isang kamay na nakausli. Nang hawiin ko pa ang sako ay nakita ko pa ang mahabang buhok na naroroon at natitiyak kong buhok iyon ng tao. Kamuntikan pa akong mapasigaw noon mga kalakbay nang may humawak sa balikat ko. Agara naman itong tinakpan ng bibig ko kaya hindi ako napasigaw. Samantalang si Jeric naman ay nakatulalang nakatitig lamang sa sako.
narinig ko ang boses ni Mira na sinabihan kaming huwag maingay at huwag magpahalata kung gusto pa naming mabuhay ng kaibigan ko. Dali-dali niya kaming hinatak pabalik sa loob ng karinderya. Mabuti na lang talaga at wala si Mang Isko ng araw na iyon. Dahil may inaasikaso raw iyong importante, kaya't sila Mira at Mang Teban lang ang nasa karinderya. Ano ba iyong nakita ko? Totoo ba talagang buhok ng tao at kamay ang nakita ko? Nahintakutang wika ko sa aking sarili. Sa may ng boses ay sinabihan kami ni Mira na ayusin namin ang aming sarili at magkunwaring walang nakita. Dahil sa oras na malaman ng kanyang amang may alam kami tungkol sa pagkatao nila, matutulad lamang kami sa dati nilang mga trabahante na bigla na lamang naglaho na parang bula. Matapos nga naming marinig ang sinabi ni Mira, ay pilit na inayos namin ang sarili. Sakto namang nagkataong hapon na nang dumating si Mang Isko at pasara na kami, kaya't hindi kami nahalata. Uuwi na ba kayo? Bungad na tanong ni Mang Isko sa amin. Nagulat naman kaming dalawa ni Jeric sa itinanong ng matanda at nagkatinginan. Opo Mang Isko, uuwi na po kami saktong 6:00 na po kasi. Tugon ko at napatingin rin kay Mira. Nakasalukuyan ay naroroon na sa likuran ni Mang Isko. Sunod-sunod na tumangon naman ang matanda at inabutan kami ng sahod sa araw na iyon. Napahinga naman kami ng maluwag matapos naming tanggapin ang sahod at lumabas na ng karinderya. Lintik na yan, tol. Akala ko nabisto na tayo ni Mang Isko. Grabe yung kabang naramdaman ko kanina. Akala ko himatayin na ako sa harapan ng matandang aswang. Sambit ni Jeric at nakailang beses pang hinampas ang dibdib para tumigil lamang ang malakas na pagkabog. Papasok pa ba tayo bukas? Tanong niya pa sa akin. Hindi ko alam, tol. Parang ayoko nang pumasok. Baka kasi hindi ko na mapigilan ang sarili ko at mahalata na ni Mang Isko ang nakita natin. Baka hindi na tayo makalabas ng buhay sa karinderyang iyon. Tugon ko naman kay Jeric. Tapos ay ilang sandali munang namutawi ang katahimikan bago nagsalita muli si Jeric. Sinabi niya sa akin may isa pa siyang gustong malaman at kapag nakumpirma niya na iyon, doon na talaga siya maniniwala. Baliw ka talaga. Ano na naman yung nasa isip mo? Tanong ko kay Jeric. Nagwika siyang umuwi muna kami dahil may kukunin lang siya tapos babalik rin kami kagad. Ano na naman yung binabalak mo? Tanong ko pa. Basta samahan mo na lang ako mamaya. Tapos isama natin ang iba pa nating mga kaibigan. Sinabihan ko naman siyang kung ano man ang binabalak niya ay huwag niya nang ituloy pa. Dahil baka mamaya yun pa ang ikapahamak namin. Nangako naman si Jeric na wala umanong mapapahamak sa amin ng mga kaibigan niya. Gusto niya lang talagang mapatunayan na totoo ang mga aswang. Pero hindi na nga ako umimik pa at hinayaan na lamang siya sa mga pinaplano niya. Makaraan nga ang ilang saglit at nakauwi na kami, ay nagbihis lang ako sandali tapos pumunta na sa bahay ni Jeric. Pagkarating ko doon ay nakita kong naroroon na rin ang iba pa naming mga kaibigan. Alam mo, tol, kung hindi kayang palayasin ng mga taga-Karatig Baryo ang mga aswang na yon, tayo ang magpapalayas. Hindi pwedeng patuloy silang manirahan sa katabing baryo natin. At baka mamaya kapag wala na silang mabiktima pang tao, ay dito pa sila sa baryo natin mamerwisyo. Mas mainam na iyong umaksyon kaagad tayo bago mangyari iyon. Wika ni Jeric. Sinaway ko naman siya at sinabihang wala namang ginawa sa amin sila Mang Isko. Isa pa ay tinulungan kami ni Mira para hindi mahuli ni Mang Isko tsaka ni Mang Teban. Hanggang sa nung makarating na kami doon, sa bungad pa lamang ng karinderya ay sumalubong na sa amin ang napakabaho at malansang amoy. Kaagad na nagtakip ako ng ilong at kinalabit silang umuwi na lamang kami. Hindi pwede, tol. Nandito na tayo, dapat alamin natin kung ano talaga ang lihim ng karinderyang ito. Wika sa amin ni Jeric. Kaya palihim na nga kami naghanap ng butas at sinilip ang loob ng karinderya. Ganun na lamang ang takot na naramdaman ko. Nang sa pagsilip ko ay nakita ko ang mga nakakakilabot na nilalang na iba't iba ang kanilang mga wangis, subalit nababatid kong mga aswang sila. Mga aswang kayo. Bulalas ko sa aking sarili at halos mga tugna ang mga tuhod ko dahil sa kabang nararamdaman. Nakita ko namang may inilabas na baong walang mata at talangka si Jeric
mula sa kanyang bitbit na bag. Noong ibinalik ko ang paningin sa mga aswang, ay hindi ko na halos makayanan pa't masukan na ako. Gawa ng bukod sa lutong karne na kinakain nila, ay may nakalatag pa sa mesang napakalaking bangkay ng hayop at iyon ang pinagtutulungan lantakan ng mga aswang. Pakiramdam ko ay parang babaliktad na ang sikmura ko. Kaya naman patakbo na akong lumayo sa karinderya at iniwang ko ang mga kaibigan ko. Noong nakarating na ako sa mga kabahayan, ay doon na hindi ko na napigilan ang pagsusuka. Suka na ako ng suka hanggang sa ramdam na ramdam ko na parang nasasaid na ang laman ng tiyan ko. Maya-maya pa ay nagsigawan na ang mga kaibigan ko at kanya-kanyang karipas na ng takbo. Narinig ko na rin ang hunin ng wakwak na para bang nagwawala ang mga iyon. Nagulat naman ako nang biglang may humablot sa akin at agaran akong pinapasok sa loob ng bahay. Nang tignan ko nga ang taong humablot sa akin ay isa iyong matandang babae. Halos hindi ako makagalaw dahil sa labis na pagkabigla at takot. Nagwika naman ang matandang babae kung kasama ko raw ba ang mga kalalakihang nagsisipagtakbuhan. Tanging pagtangulang ang naging tugon ko. Sinabi niya naman huwag akong mag-alala dahil walang mangyayaring masama sa mga kaibigan ko. Hindi umano sila mahahabol ng mga aswang dahil lahat sila ay may kanya-kanyang hawak na pamproteksyon. Kinabukasan mga kalakbay pagka-uwi ko ay nag-iiyakan pa ang mga kaibigan ko dahil ang buong akala nila ay nabiktima na ako ng mga aswang. Hindi raw nila kasi ako napansin noong nagtakbuhan na. Ipinaliwanag ko naman sa kanila ang lahat at sinabing ayos lamang ako. Matapos ang pangyayaring iyon ay nakaramdam na ako ng kakaiba sa buong paligid. Sa tuwing sasapit kasi ang madaling araw, ay nakakaamoy na ako ng mabahong amoy na parang sugat na nabubulok. Sa loob naman ng isang linggong iyon, ay gabi-gabi ko rin napapanaginipan si Mira. Nakangiti iyon sa akin habang kumakaway na para bang nagpapaalam. Hanggang isang gabi, habang namiminta na ako, ay may naaninagan akong babae. Nakatayo lamang iyon sa di kalayuan, habang nakaharap sa gawi ko at nakatingin. Noong matitigan ko ng maigi yung babae, nalaman kong si Mira pala iyon. Tulad ng nasa panaginip ko, palagi ay nakangiti siya at kumakaway na parang nagpapaalam na. Hanggang sa nabalitaan na lang namin na nagsarado na ang karinderya ni Mang Isko. Nang malaman nga ng mga kababaryo roon na sarado na ang karinderyang iniiwasan, ay pinasok nila iyon. Nang makapasok nga sila ay doon nila nakita ang samot-saring naglalakihang buto na hindi matukoy kung saang hayop iyong galing. Doon din ay napatunayan nilang aswang si Mang Isko at maging ang kusonero nito. Nang tignan naman ni Jeric ang baon ng nyog na itinaob niya sa gilid ng karinderya at ang talangkang ibinaon niya sa lupa ay wala na iyon doon. Ang duda niya ay may pumoprotektang tao sa mga aswang na iyon. Kaya't malayang nakakalabas ng karinderya at nakakaalis na walang sino man ang nakakaalam. Dapat ay hindi na umano pinakawalan pa ang mga aswang na iyon. Dapat din daw ay hindi tinanggal ang pangontrang ibinaon niya at habang buhay na mabubulok ang mga aswang sa karinderyang iyon hanggang sa mamatay at magnas na ang mga katawan. Sinabihan ko naman si Jeric na hayaan na lang niya dahil ang importante ay hindi kami binalikan ng aswang at ginantihan. Dahil sa ginawa niya, tuluyan na ngang winasak ang karinderya upang sa ganon ay hindi na magbalak pang bumalik ang mga aswang. Sa paglipas ng mga araw ay naging tahimik na ang aming pamumuhay at wala na rin iniiwasang karinderya sa liblib na baryo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.